Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng Chicken Flakes Adobo. Pero bago tayo mag-umpisa, mag-subscribe ka na muna sa aking channel at the same time, pakiclick mo na rin yung bell button para sa notification ng mga bagong videos na darating. Ang ating mga gagamitin, 2 kg chicken breast, 1 medium-sized onion, 1 whole garlic, 3/4 cup na soy sauce, 1/2 cup na vinegar, around 1 teaspoon na peppercorns, 3 to 4 pieces na bay leaves, at 1 teaspoon salt. Sa isang malinis na kasirola, ilagay na natin ang manok. Isunod natin ang toyo or soy sauce. Ilagay na rin natin ang suka or vinegar. Isunod natin ang bawang, ang sibuyas, ang paminta, dahon ng laurel, at ng asin. Isisimmer natin sa medium heat for about 30 minutes. Isaset ko na rin ang timer para hindi natin makalimutan ang ating niluluto. After 30 minutes, balikan natin at haluin. Guys, kung mapapansin nyo, malambot na ang ating manok, pero mukhang kulang pa ito. Kailangan pa rin natin itong mas palambutin pa. Since patuyo na ang ating niluluto, lalagyan natin ito ng water for about 2 cups. Isimmer lang natin muli hanggang sa mag-reduce ang water at lumambot ang manok. After another 30 minutes, ito na ang ating niluluto. Nag-reduce na ang liquid. Haluin lang natin ng dahan-dahan hanggang sa unti-unti nang malusaw ang laman nito. At isimmer lang natin ng bahagya pa sa low to medium heat para tuluyang mag-reduce ang liquid. Guys, I think pwede na to. Ang total cooking hours natin ay 1 hour and 15 minutes. Guys, hindi pa ito ang ating finished product. Kailangan nating i-fillet ang ating chicken, pero i-cool down muna natin bago natin gawin yon. Guys, ito na ang ating chicken fillet. Ginawa namin to off-cam. Guys, just make sure na nasimay na maigi ang mga buto ng manok para mas enjoyable kumain. Guys, tignan nyo kung anong ginawa ko. Yes, pinrito ko lang naman ang ating chicken fillet para mas flaky ang kanyang texture. Pero guys, unti-untiin lang natin ang pagprito, hindi yung isang buhos ha. At nang sa ganon, ma-achieve natin ang crunchiness ng ating chicken flakes adobo. Guys, kung meron kayong available na non-stick pan, mas maigi na ito yung gamitin nyo para hindi dumikit ang laman ng ating manok. At alam nyo ba guys na mas masarap ang ating chicken flakes adobo kapag ininit-init na to? At samahan pa ng garlic fried rice at 2 pritong itlog. Wow! Parang nanggigil ako dun ha. Presenting ang ating chicken flakes adobo.